18 kadlaw ang nabiling hotline. 25 kadlaw naman ang aton sining nga isipon sa kalendaryo. Tapos na, mawagtang naman na ang tuig 2022. Hotline! Nasigla sa tiyempo na ito, no? Doon sa ulang nag-birthday si Aksyon Christian James Binares. Dason birthday naman. Oh. Ang bintagin si Aksyon Lani, kiduwayang iya birthday. Aksyon Lani, duwaya, kapit sa ang iya birthday. Hotline! Advance Merry Christmas sa aton sining nga magka-aksyon nga nag-monitor na mga nagasunod na karon nga aga via Facebook, amo man sa YouTube. Salamat gid sa inyo sa online presentation. Sa magka-aksyon taya nga nag-monitor karon nga morning, paagi naman sa on-air. Salamat gid sa inyo wala untat kapag sakdag karon nga aga. Salamat gid sa inyo sini padayon nga pag-monitor sa aton sining program karon nga Wednesday. Hotline! Ang nami pagit sina while nga naga-monitor kamo, no, kung sa online ka naga-monitor while nga nagatutok ka dira sa madalag ko nga balita nga aton dalon karon nga morning. Nami pagid kun ninyo ma-share kang balay kang aton sining program para mas damo pagid kita ang maserbisyohan. Hotline! Ano pila ka madalag ko nga mga balita nga aton sinitutukan na karon nga morning, Ario Porte, sa nasyonal halin pagkahapon dumatsyag ko do maharlika fans tanan ang ginaistoryahan mo. Hotline! Damo na nga mga sektor ang inyo nabatian nga nagparayag sang ila sining nga pagkontra pagwa sa ilang mga panindugan angot sa among nga balita. No, kay tikado ka delikado gid man tandugon mo na iya nga ang inang nga pundo para sa future sa pila ka mga pensioners kag sa mga member halimbawa no sa SSS kag GSIS ti mo ya igambol do usaron mo iya para sa nano ko matabo sini kun ing kaso magkalaputo tikoy man. Hotline! Amo nang isa man sa aton istoryan karon nga aga kay at least inabalang publiko makambal kitang kung magkontra ka halimbawa or mag-indi ka or maghimo ka sang imo personal stand on any issue, dapat mahangpan mo. Ngayon na lang hindi lang kay gaya-gaya, puto maya, ngayon kung ano to ang daw trending, kag siling mo do amo ni ang bayong subong ginaistoryahan da tamo pud da. Ang nami kun mismo maghimo ka sang imo panindugan sa isa ka isyu, inang nahangpan mo no kag ang imo panindugan firm sa sina nga sa isang balita nga ikaw mismo ang makaintindi. Hotline! Naintindihan mong isyu bla? Ngayon at least masiling katindi ko na ang reason ko mo niyo pagod hindi ko conformist na de bla? Kaya hindi lang pwede nga timambal ko hindi ko sinaya conforme, magkuton ka tinga hindi ka conforme kay amo ning ginahimo nga plano sang gobyerno hindi ka kasabat sila mo kaya mo manipanindugan sa iban upod na lang tayo. Hotline! Pero hindi na maayo Now, ano pagid ang mga istoryahan ta? Karon nga morning kay nagligad may ara sang inquiry or congressional inquiry last Monday. Congressional inquiry angot ini sa issue sa Seneco, no? Ang Committee on Energy sa Seneco amo ni siya ang nagdiscuss parte sa mga concern no nga nagapalibot sa Central Negros Electric Cooperative. Now, ang pag-intindi ko within today daw ang manager sa Seneco, willing man siya pa-interview, willing man siya nga maghatag sa statement and hopefully makuhaan taman na siya karon no kag mapabalo nano ang nangin kaundan sang gintalakay sa Committee on Energy. Hotline! Okay, gusto tani baluon and of course tawgan taman karon no si Congressman Greg Gasataya nga isa sa mga nagduso upod kay Congressman Kiko Benitez parte naman iya no sa sining pagpangusisa sa ginareklamo sa mga consumers wala untat nga mga brownout kag sumungban ang mga presyo nga hindi maintindihan. Hotline! Okay? Ano pagid? Ang
Isa pagid kabalita nagligad to ESF sa probinsyang ginatutukan. Subong aryo nagpagwa naman sang mando kag executive order si Governor Bong Lacson. Ang ginatutukan iya parte naman sa bird flu. Man may na-record naman dito sa Panay Hotline. Ay do po round na lang niya budlay subong nga chimpo no. Do matyagan ko do ka daw ka piot sang kagasta subong do kapigado gyapon sa pangabuhit ano. Amo na nga kung makita ta kung lantawon tagid mga kaaksyon hasta subong di mo pa ma-feel gani ang Christmas mo. Ang espiritu gisang Paskwa. Mabatyagan mo ng kabugnaw sang tiempong nga mahambal ka ba Disyembre na gid ang dupoy-dupoy sang hangin pero kung maglagaw-lagaw ka bala luwas sa mga LGU nga nagtakod abi kag may ara sang mga lights on nagbutang sang ginatawag naton nga mga daw maskara lights may mga lightings and decorations sa halimbawa Bacolod sa plaza o may mga iban nga mga private individuals na obserbahan nyo, doon nakalaka subong sa mga panimalay ang nagpatakod, no? Sa mga Christmas lights o kung mga Christmas deco. Pigaw ng income sa mga ginotrabaho sa mga presyo tang mautod kung mag-amunin nga daw. Ano manabing ibakal mo kay kapigado? O, i-check na karon na latest mga update mga kaksyon kay December na pero do kapigaw gid sa nga sitwasyon kag panikay-sikay ta ambot kon makabawi sining mga manugbaligya palupok ni bagamo ni no kay ti pitsa 15 pagani sila mo umpisa display dira sa bahin sang reclamation area. So para mo ining pila ka madalag ko mabalita nga aton sining tutukan diri sa aton nga pagpalagad karon nga morning sa inyo para tuntunan aksyon hotline. Aksyon artay hupon sa gihapon mga ka-aksyon ang inyo sining mga comment kinabihabi tagid ang inyo sining padala nga mga opinion ang inyo sining nga mga komento mga greetings basta jutay lang pwede kin mapadala sa aton sini nga at text hotline 0963-757-0874 pero sa online, pwede dira mapadala sa Facebook, sa comment section o man sa YouTube para aton gid nga paga-istoryahan. Ayos, standby kamo pagbalik ta mga detalye na sa aton sining nga balita. Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Double. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station
station na yung pinakikinggan at ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Supra Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Supra Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Supra Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Supra Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. At paihipon sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Kon hindi kasi ni magdayaw nga balita, mamuyayaw ka ihado Nilmar Madera. Nga kaina may sketchy report nga may ara operation angot kundi droga no ginambala naton. Ti kon magkabati kagani balita parti droga, syempre isa sa mga nagapatigayon operation pulis no? Way nabot sa pulis ang gintugyanan gisang aton gobyerno nga kun lang tawon gin ang ila operation Philippine Drug Enforcement Agency, sila giniya ang mga trabaho kontra sa illegal nga droga. Aksyon Hotline. Diba? Kaya ang trabaho sa taga-PDEA masentro giman na sa bahin o kontra sa illegal nga droga. Yung balita iyo, sus Mariusip, abi ko gani kay na si kumbutuon ni,
Pero subong ginabalita na dito sa amon mother station sa Manila sa DCRH, nga may mga nagkaladakpan, taga PDEA, that includes sa ila sining leader, dito sa Upper Bicutan, Taguig City, lapit 9 milyones ka pesos ang na-recover. Action Hotline. Yamakon mo ni. Ginpatigayon ini kagabi ang operation, violation sa Section 5, selling of dangerous drugs, Article 11, RA 9165. Action Hotline. Isa niya kapag hindi lang niya tamparos giniya para sa mga taga-PDEA. Kung ako siling ko gani, kung timpo ni Presidente Digong, hindi lang ni Buyayaw, maagyan lang kay Presidente Digong. Action Hotline. Kung diin pa nga ikaw ginasaligan sa gobyerno, nga ikaw yung ahente nga kuntani amo ang magkampanya batok sa ilegal nga droga, sos, ikaw yung ahente mismo nagbulante sa ilegal nga droga. Action Hotline. Baligya mong although initanan allegation pa man lang, pero by bust operation, din kakita sina, gin-forward kay na ni Action Eric ini, nga report, nakita ko, sinigin lang aga, ang amon counterpart dito sa DCRH, pagi kay Sir Deo Macalma, balita yan mo ni, 3 kahinte sa PDEA upod sa ilahipi kapat, arestado, mga 9 milyon nga balor sang shabu, na recover. Kung ikaw ning tagpamuno sang PDEA, anong guya mo ipakita niya sa pumuluyo? Action Hotline. Sa mga pungsod katulad sa Japan, mga operatiba kag kung ikaw pulis to magkakomiter ka sa amo nga krimen, resign ka guro sa trabaho mo, no? Resign ka guro sa trabaho, yan no, ikuanon lang sa guro anay, itawgan lang sa liwat, kayo no, ipit ko, hindi na tani kay gam karon kay abala Sir Winnie matawag ta after lang palutson ta lang ni anay obligasyon to. Kay pertig ka lisod ka sitwasyon ta subong bla. Aryo, pagbalik ko ay gusto ko ni itutukan, grabe no. PDEA amo nang naging subject. Pero katuan ko karon Sir Winnie, parte naman niya sa update dito sa kuano sa hearing para sa Seneco on Congressional Inquiry ginhimo sa Committee on Energy plus parti sa Marlica funds. Ano niya kung nga daw ay magklaro ni pero doong kwarta yung gina savings dira sa mga members nga ginakalta sa mga miyembro mo yung gamiton nga daw ay man sang direksyon kung diin padulong ni. Action Hotline. Halimbawa kung madisgrasya nga magkalawagtang ini karon, kung tandugon dira kung sino makalam kamot na kag hindi ang magkadto sa husto nga programa kag magrikta sa ila bulsa ang makaluluoy di ang mga member nga nagalaom nga sa uli may pensyon nga batunon. Action Hotline. Ay kabudlay nga sistema. Anyway, i-discuss ta na karon dugang kay kaipit gid sa akon nga kuno akon nga timpo husto lang ta magigam ni. Sige lang, balikay kita karon na dugay-dugay for more update kag tutukan ta ini para sa aton nga mga ka-aksyon. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future
are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Pasensya gid ang tiempo ta basta Miyerkules, halin Lunes, Miyerkules kag Biyernes, ano ta na kay puno kita mo. Hotline. Hindi tagid maibitar ina. Anyway, ari halin pa kahapon kagalin na ligad nga mainadlaw pagwa sa balita parte sa Marlicanes lingkuduay untat nga do mo ni ginadiskusyonan. Now may mga ginpagwa mga opinion, mga stand, naglain-lain nga sektor. Magluwas sina ti of course karon nga aga kay si Kong Greg daw medyo lang alang pagtiempo niya basi sako man tong isa sa mga hearings ni Las Manila. Ambot ano nadagatan sa tuwa kay si manager Tikar karon sa Seneko do hatag man siya statement regarding sa mga nagkalanabo sa congressional inquiry. Pero ibaluon tala karon kun ano to ang nanging kaundan kag nano ang benepisyo nga makuha diri sa mga consumers right after sadtong ginpatigayon nga congressional inquiry. Pero aryo, parte iya sa sining Marlica funds, isa sa mga nagpagwa sang ila sining statement. Amo ini ang grupo nanday Sir Winnie Sancho. Si Sir Winnie Sancho, siling may ara sila sang official statement. Timakon mo ISIS kag GSIS nido amo ning tukibawon nila o kon amo ning pundo nga hulagon bla. Siyempre kung ikaw nagkaroon nagarimit sina kag ginaibanan ginakaltasan ka for your savings in the future, hindi kayo mukulbaan parte sa sining plano no nga paggamit sang ginatawag nga Maharlika Wealth Fund gani nga hindi man konkreto kundi ang padulungan niya. O ti isa sang mga nagpagwa sang statement ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association or GAWA na kailang kinulanan na balang diriya sa Pilipinas kung isa kontrobersiya parti kwarta nga dalagko nga ginakulimbat ay sos nagkakadaog pa gani sa eleksyon nagkakagwa pa gani sa prisuan ang mga tao nga kawatan. Sorry to use the term pero doon mo na yung realidad sa Pinas no
Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Winnie Sancho on the line. Sir Win, good morning. Yes, sir. Good morning. No, ngayong aga, mo kahit laban na sa atong mga workers na nag-kumati sa imong programa. Salamat gisa time ti na doning Marlikani ang nakapati ka mo nakapagwa ka mo statement yo kay ako personally ginatunan ko maganisin ko na ano niyang natabo nga okay manitani kay daw may mga plano ang gobyerno nasyonal galing ko na nung padulungan kag ano gid actually purpose nga ato kibawon ini do hindi klaro. Well, first place, may art ng mga country bala nga medyo manggalano, no, may surplus. Yeah, ito nga, anong surplus sabi man kay kautangan gani ang 13 billion ang trillion ang ating utang. Dahil na nga, and then, of all the issues, no, kadamo sa mga issues of national concern art nga kapatagaan sa nga priority, no, sa nga ating mga national legislator. Sinakibot kita nga nadulpi lang niya tagaan nila niyang prioridad ining ginatawag na Maharlika Wealth Fund o MWF. Kag daw ginano bala art, daw gina railroad, no? Makita ni mo nga daw ginadali, no? Kag ang halos ang tanan nga mga nag-upo sa bandwigon sang kuan sang Maharlika Wealth Fund, may may mga agenda, no? Pero una din ka punto mo inang contribution sa GSIS at sa SSS na ginaideahan nila, no? Nga kuhaan abi para sa Maharlika Fund. In the first place, it's the people's money. Hindi na yung kwarta ng gobyerno, no? Iyan na yung mga mamumukon, kaya sa mga employers, no? Contribute nila sa SSS or GSIS para sa ilang retirement or other benefits. It partakes the nature of the private property art. Kaya nga, sigin buhin mo na sa sweldo ko mo. In savings ko to private property na siya kung wala property ang isa sa mamumugon. Karon, I think Article 9 pala sa Section 3 sa Philippine Constitution sa Bill of Rights nagasiling that no private property shall be taken for public use without just compensation. Okay. Kasi sa aton gani, wala gani ginko ang permiso sang mga natungdan mga retiree, mga employer, kag mga mamumugon. Wala gani taging pamangkot, wala gani consultation. Masugot wala kamo nga kwaon ang amo nga amount sa inyong deposit dito sa kuan sa SSS kag GSIS para gamiton sa natawag ning Maharlika Wealth Fund, no? So aside from the fact na hindi na yan pwede, the law does not allow yung transfer of funds. Mahalin sa GSIS o SSS ay loan mo to sa MWF, no? Sa kuan bala this might be another experiment art na that might lead to corruption. Samantala, ano bala ang venture ng gobyerno kung nanging successful? Ang sa PhilHealth, wala pa gani. Mabali ito kung sinugid ko ang natapos na ang term ni Duterte. Huwag mabali kung sino sa kung nakundik at sinugid ang utok, no? Sa kadamo, no? Sa mga anomalya sa gobyerno. At this point in time, tangi ang tadaan pagdamot ng gobyerno, number 1, paano nila ma-arrest ang inflation? Ikadua, ano ni issue sa sweldo sa mamumugon? Ikatlo, it's very important, ang atong food security. Kinanglan, ang bilis ng mga basic goods and services, dapat mapanubuan, no? Hindi tayo ma-focus sa Maharlika Wealth Fund na dito ka nibulos ng gani art. Ano ang negosyo? No? Ano ang negosyo ang intahan? Sino ang makabenepisyo? Kung nakadugdong ka art, I think several years ago, ang GSIS nag-invest sa negosyo. Nagbakal painting. Painting, correct. Di palpak man po. No? Sildi man, ano karon ang assurance? Kaya di art, no, ito ba na pa kayo? Lapurdo yabe. Imano karon nga ang mga employers at mga mamumugon.
paanong retirement sa kuan sa mga senior citizens? Wala bagay madugangan eh. Aha. Kala nila nakalibo. Tapos unahon mo pati yan. No? Dapat ani, pangayo sila bulig, balak, tulisik sila sa mga bilyonaryo. Naglabi na gid sa mga politician sa millionaire. Sila Okay. ang maamot da para nga mahuman yung tawag nila nga Maharlika Wealth Fund rather than tinker with the people's money which is our property. Aha. Daw amo na gani silingkuti ang Maharlika fund sini wealth fund, ano gid ang purpose? Sino mauluyat dira? No basi kun ang mga economic managers man sang Malacañang amo bilang makwanda mauyat nga ti sumundo di gani sila kadre sa inflation ni manul negosyo pa sila iya. Daron arte billions na yan. Init na yan. Mainit na yan. It is prone to corruption. Ah. Kasi nga ano nila nga hambal nga sang tanan-tanan nga safeguard nga hinuho nila. So, why the haste no nga dalion yung gina ang NWF? Mangita ka mo sa ibang nga proyekto. No? Siguro kung panubuon nyo ang bilis ang Sibiras Bombay nga mo ang pinakamahal nga Sibiras Bombay sa bilog ng kalibutan, mabilib ang tao sa inyo, no? Mga congressmen and senators. Kaysa direct ka mo mag-concentrate sa Maharlika Wealth Fund which sa akong daw kakwan untimely and it is alarming also, Art. Aha, tilan tawon ta niya. No, kabay pa man nga maalarma kag makalabot ni sa babaw to kag masiling sila dali lang alay makonsulta na lang ta kay do damo nagareklamo ah. Correct ko. Sir Wayne, siling ko na makabay pa tani kung na hindi na lang nila ni anay pagpursigihon. Supposed to be, kasi sinong dapat na isakto na si Councilor, si Congressman Pimentel eh. Dapat may referendum. Kaya amo na kwarta mo. Kuhaon nyo ang permito namon kung ganito nyo na kung hindi. Correct. Hindi kaya arbitrary paano nyo lang daya, may sila 750 million. Kuhaon nyo lang gagulpi without our consent. Aha. That is our Kemanti ko nang isa sa mamumugon, wala ka sa propiedad lahat. Kaya ang propiedad yang yalang ubra ka kang pildo ya mo. Okay. Since the fund initiatives and GSIS, ginbuhin mo sa akong pildo, that forms a part of my property. Therefore, hindi mo na yung matandog ang property ko unless may just compensation or with the consent of the people concerned. Yes. Sir, isa na lang, singit ko lang, bisan short lang, nanong nagdangat siya mo, nanong tabo to sa committee congressional inquiry, ay kita ka baloto sa update, ha? Unfortunately, ata mo na nga ako mga problema, no? Kay kalabo, wala, no? Tani, ang Seneco management mismo, or Congressman Greg Gasataya, should tell the people, no? Dapat kunwari, nagigman sila, doon pa rin bala Art 1, ulat ng bayan, na mga Seneco consumers, amo nitong natabo, malaking man o kung mayo, dapat this matters of public concern should be given the widest dissemination of information. But anyway, sila tonta na lang si Congressman Greg, basi magkakuha man pa siya sa committee report, dito kita makuhan, mabasi, no, sa ato naging evaluation, but I am sure kung sino magiging nagpupunto, matigo ko na ito si acting manager Ticar, no? Okay. Internet naman sa kay acting manager Ticar, kay sa ako niya pag-observe niya, kabuot man nga tao mo. Gani. Anyway, karon 1:30 kuno ang manager dumahambal siniti ilang taon tay kuno anong update sina. Sir Winnie, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Thank you. Good morning, man. Salamat. Salamat gid. Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa grupo nga gawa ti sa Bainsong Power Watch, sila maning nagatrabaho. Asto ko na nung update karon kuno ang Seneco manager 1:30 magapagwa sa statement kung ano nagkalanabo sa congressional inquiry. Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kunitan na Mangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Nga mapas anim 16 balik sa bukid kung wala na sila asahan sa SSS. Ay, puwira palayo lang. Aksyon Hotline! Toy, dili lang ko anay to ya. Makakuan ko anay sa nga kung nga ano diwa. Ipa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod.
Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung umanaki. Senior kag kay Sir Nonoy Quadernal Junior. Nasa kay Madam dira, Madam, paingaga dira sa mga misis nanday Sir Fernandine Nanding Quadernal kag kay Sir Nonoy. Regards lang no aton pagpanamyaw in advance Merry Christmas lang sa inyo and advance Happy New Year. Action Hotline. Alas 8:48 na. Isailuan ko na lang ni very quickly si Gov actually Lacson nagpagwa sang mando way labot nagligad to ASF. Amo ni siyang ginabantayan to kay ti ang ASF. Kabalo ka mga pagkaon nga kung kaisa makadtong taga Negros, taga Bacolod dito sa Iloilo, pagbalik di maagi bala siya ng hindi may sikat sa Iloilo gabaligya sa mga kunanong pagkaon nga may mga pork tingiban ginadadol pa sulod diri sa aton ni sa bahin sang Bacolod. Hindi kani sobra sa malinuto na tong mga baboy kung kaisang adobo ginabitbit pa sa balunan nga dalon ti. Ti ginapang confiscate ina hindi na pwede. Ti ang latest nga update subong pati na ining mga kuano siya nang bag-o naton nga provincial vet basi magsabat pa man lang siya. Kay gusto ta ibaluon ini no ang mga measure subong gaginahimo sa province hindi kita kaidog masyado no inablang tayuyon tani nga pagbangon na naton kay subong recovery na tani niya ang dapat prioridad sang gobyerno mo debla ang aton kung tani iya subong dapat tutukan ang prioridad sang mga opisyalis naton sa gobyerno sa mga departamento amo niya ho ang sabahin sang negosyo paano buligan ang mga small business entrepreneurs amo na bla di ano pagkakuan mo sini kay subong ho no kadamo iya gyapon sang mga factor nga naga-contribute nga nagabudlay no nagabudlay ang sitwasyon bisan pas dalagan sa negosyo. Can you imagine no ti subong ang mga borderlines ginistrikto na naman right after nga ang province nagpapanaog mismo sang mando si Gov Lacson nga ti kinanglan hindi pwede pa ining mga party naman sa kuan ang bantayan nato no ining party naman sa posible pagsulod diri sa Negros
ang avian flu. Oy, puwerte. Basi may meeting siya, no? Why problema? Si Gob Lacson na lang basi kung maidihan mo na iyadong yan numero ara daging forward ko lang kay Toto Christian James. Kay parang nga may baluan ta niya, no? Diri sa Bacolod City ang pila ka mga balantayan. O kundi si Mayor Albi subong siya na officially may ara na nagpanumpa na sa Regional Development Council kunano ang mangindangatan sining sa uli pag dumala niya diri kag pagpadalagan sang ADC ti amo ng mga bantayan ta. Hotline. Diri niya sa aton sa bahin sang Regional Development Council kag pila ka ma-update pa karon damo diyo kapadala sang reklamo mga basura kuno sa palibot sa Metro Bacolod duway no di makolekta gyapon pero pag insindi kuno damo ang interesado nga magsulod ma-apply sa Bacolod agud magpangulikta sang basura. Hotline. Ayos man na sige mangulikta basura bla ining makuha sang kontrata garbage collector kag ma-manage dira sang open dump site kay hindi man na sanitary landfill sa tudtuon. Hotline. Elmer Vicente Hilado, good morning. Ray Flores Bariuga, salamat gid Jog Sigal. Good morning, Action Art. Ang retirement sang magulang ko sa GSIS, kumpleto naman siya. Ginapabalik-balik pa nila tungod nga mag-submit sang passport. Tanan nga local requirement, ara naman tanan, hasta subong wala pa nila gin-release. Inaano man naman taga GSIS abi i-asikasuhan yun niyo. GSIS ina government social insurance system. Amo niyang mismo yang iyasang gobyerno nga ma-retirees. Kana budlayan niya katulad bala sang SSS man. Social Security System. Ano bala magambal ka security? Security seguridad, may sistema. Diba, kung mo pero balda, ano klase sistema ang ginapatuman nila sa nima? Hotline. Ay, kanamo sa mga nagapadala mensayo, si Toto Vic Iron Max, Araman, no? Ray Flores Bariuga sa Auto BRB diri sa Barangay Pandanon DSB kuno ga monitor sila. Thank you gid net Kadiana Milia. Salamat man sa imo. Thank you gid for listening. Ara man si Bro Kano Oreta. Bro, kumusta ka na? Thank you man sa pag-monitor karon nga morning. Kag Granada Marlon. Sige, kag si Aison Salrek, Andrew or Philip Andrew Suligin. Ka-monitor man si Lorilyn Chen. Julieta Susas. Adji Ice. No, ara man sila. Thank you gid sa inyo sininga tutok. Si Kong Greg Abit, balik kay sa liwat. Kay, basi ko masabat na sa kay actually kasigi pa ni mga congressional, ang mga hearing nila dito subong sa Congress May mga ginangagaw sila, pero gusto ta na ibaluon tani kung ano tong update. Pero sa after lunch, may plano si Kwan mo. May plano. Okay na lang toy. Kaya basi maipit ko diyo. Sige, hindi na lang. Ikuanon talang na karon ibaloon kay sa hapon siling diri sang ilang general manager sa sanay ko papatawag sa kuno no para sa press con kay plastarya ko nano ang mga nagkalanabo dito. Aksyon Art Painhipon sa Aksyon Hotline. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, hindi pa salamat din sa hotline. Ang balita may ara sang mga measures nga plano ang city nga ipatuman parte sa traffic, no? Nga problema especially dulot sa sining Christmas season. May tatlo ka mga measures nga iadoptahon ang Bacolod. And accordingly, no less than the Mayor Albi Benitez, nagpalayag nga may mga strategy sila diri nga ipatuman. Like for example, ang pag-increase sang truck ban hours, I don't know kung ano oras na ni maumpisa, kag saan o ini maepekto. No? Kag may one-way traffic system nga i-implement, ang no parking, kag matyago pati ning binuhuay dalan ning hindi magwanta ni Hotline. ay daw pinagusto lang na ang binuhuay subong sa mga project. Why kita ka contrast project okay na siya. Hotline. Pero mayara sang luyag ipatuman ang Benitez administration at least to ease the traffic o paghimo sang tikang nga ang sistema sang trafiko naton hindi gimagtama ka ginutok bala na. May mga misa. Ang misa di Galyo do so umpisa naman. 16 no? Biyernes. Ote, damo pa ni. Pero tinaya do okay na kay gagahon na siya. Pero by the way, may mga plano no nga i-adapt ang ginatawag nga ang truck ban i-increase. Ambot ko na finalize na kananong instruction siniya. Online sa hotline. Balong naton sa tagapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office, we have Police Major Junji Liba on the line. Major, may aga si mo, sir?
May umaga, Action Art. May umaga sa tanan. Sir, ingagawo ko lang kabalo ko medyo busy kagid today. Pero sir, parte sa mga plano naton to is the traffic problem, especially sining Christmas season nga mag-anticipate naton mapuno pagid ang mga dalanon. Ano ning plano sir, mga truck ban? May instruction na sa imo kung ano oras na ni siya o palawigon, ano mga strategy nga imo on? Bali, kuan Action Art, no, kahapon nag-meeting kami sa BITAC, no, kaya napatawag si Mayor. But before sa pagpatawag yan, may mga una na kami nga nakanda ka meeting, no, pag ito na pati sa traffic. Now, siguro Action Art, no, kaya iti draft ato, tapos for now, on process pa man sa pagkato sa aton nga sanggunian for a resolution. So hindi ta pagid officially ma-release, but correct. Ang karon Action Art nang sa by 2 o'clock karon, I think daw na sinda na kamo sa invitation. Correct. Para uniformity na makanda kami ano ko karon ikaw to gali ma-present karon? Yes, press con kay hindi naman kasi Mayor na plastar naman namon tanan. Okay. So ako na lang I think plastar. Ate, sige, hindi na lang kuguluyag na mag-una para kung nakaroon masiling sila nga si Sir Libay, nag-una gito sa aksyon niya announce. Upod kay sa aton PIO, si Ma'am Carmela, kay para i-plastar namon tanan. At kaya subong gina-finalize pa namon considering nga hapon na kami nakatapos meeting. Okay. May mga damo kita nga so i-plastar na lang nakaroon tanan Action Art. Subong medyo naga-tap man ko digani sa mga dako sa mga business sector. Okay. Para nga ma-inform sila regarding sa aton nga truck. Pero ining pag-create sa sining master plano kung ining plano, bali ang member lang sa BITAC, Bacolod Traffic Advisory Council ang nagdihon sino mga representative gani sir nga naga-intrada. May sa from the agencies like LTO, arang LTO tapos sa with regard sa LGU, of course si Mayor no aton planning, Bitaw and then City Legal, Engineering kag so of course Committee on Transport ni Councilor Al. Hanggang sa outside naton yung mga agencies like LTO ng business sector no represented by Sir Carbon and man siya kapon no so after kami kapon sang quorum so amo na nag-proceed na. Okay. So amo na ang mga representation kaga nga man na mga transport sector like ang sa aton driver tricycle, PUJ so galing kay kapon do because of the urgency wala na naton wala na sa katigayon na proceed pero may mga representation man ta sila padala but amo na after the quorum proceed na lang kami kasi this is a urgent nga matter nga kinahanglan ta i-address for purposes sa aton nga upcoming Christmas nga celebration kag may ara pa kita so this will cover I think mga up to naton sa aton nga Bacolod if ever there is no until January galing nga plano ni. Okay. Sige anyway plastar ta lang karon Action Art kay mobile ko subong kag isabi ni bang ko officially. Correct. Sige lang sir, no problem karon na mapadala kami representante kino hindi ko pwede na mag alas 2 karon kay mga firing line kita sa gabi. Pero anyway, ako lato na mo na nga ma-lay down mo to karon sa drawing board mo to kag mabulig kami disseminate diri sa Action Radio Bacolod. By the way, isa na lang ka-concern ang parte sa kampanya mo sa Kulurum do grabing mga men mo bisan gabi nagasige operate nila sa no. Action Art no sa during gabi na gidman do medyo wala na gidman kita guys stick to sa ila basta gabi after 9 siguro daw na lagi ng chance nila. Okay. Kay why naman ta na personnel Action Art until 8 naman naton yung mga tao. So daw ako okay naman na kay sa pa reduce naman ang traffic that time. Gani. Mga activity kita hugot na Japon kampanyahan pero but for the rest of the day during the time especially last hour continuous kuan ginamon ng ididamon nga operation against sa Kulurum makita ninyo so subong kung ara ka pagid man sila isis but then masiling ta nga do nagdutay na gid man sila kay
may mga area concern kita nga nalista ko na nga mo na gina-check na kon. So far daw nag-reduce gid man sila action art. Why pa man naman puno ng imo office na sa mga nadakop na to no kon mga ginpagdala nga kwan nga mga kulurong? Isa pala sa concern naton nga daw panagitang daw lugar ta daw kulang. But anyway, ginaidihan man namon na importante hindi man ang issue nga kuno sa butangan but ang issue ta is how to apprehend gid sa ila kag mag-disiplina ta gid sila. Sige, kita-kits karon sir. Salamat ki sa time kagalong gid permi. Thank you, Action Art. Thank you. Alas 12 ni gahapon ang Bacolod Traffic Authority or Advisory Council nga result sa meeting. Kahapon na meeting sila nagabihan gali sila mo ti i-plastar ni kuno subong karon sa hapon kung ano ni mga plan kay ti may ara naman ni green light sa mayor ti amo na siyang ipatuban starting on kuan ni siya ho sinina siguro kung saan ning plano nila ipatuma. Si bro Kano Oreta nagamonitor siya kuno. Salamat kid bro Si Vicente Maglaki Jr. siling niya monitor lang ko di City Heights Bacolod. Tani masulbar ang problema sa tubig di sa Bacolod ni Mayor Albi. Gani kaya reklamo na nga kundi nag-create si Mayor na silang isugid kay Mayor. Pertik na mo reklamo sa kwan mo basiwa kag sa prime water nga ti amo man ang ginapatawag mga ni Mayor Albi nagligad ang mga staff kag ang mga opisyalis. Good morning. Bao sinay ko kapon Christmas light gid ang amon di power interruption sa Talisay. Bago ba ini ang aton appliances sang ila obra sini? O kita mo na ho reklamo na ho. Talisay area ko no sinay ko. Elvin tumakin na bro si Icorb. Siya good morning watching in si Palay. Thank you gina. Ray Flores Bariuga, arapan ga monitor. Di maloon ta na kay kabalo ka importante ni basta mga isyu sang ariyo tagaan ta ka mo tip at tagaan ta ka mo advance information kay isumong gapangita pa ko dokumento kag mga facts about sa information nga nabaton ko. Nga kundi ang prime water amo ni siya ang ginapanigian sang pamilya Villar. Nga nagsulod sa joint venture agreement di sa Bacolod, no? Nga sila ni nagapadalagan subong nagabulig sa taga Basiwa. Amo man ang ganing reason nga because of the joint venture agreement nagtimbuhok kang aton balayran. Amo to ning information nga mayara kuno sa mga Mayor Cutter. Nga daw may mga grupo from the Villar nga pamilya nga daw ginatap ng mga grupo ni Mayor Albi man nga maistorya sila. Ba? Anong dapat istoryahan nila di? Aber. Di may kapon may naggutek sa akon sila nga gaan ka dokumento na bla. Pertigid ang negosyo sang pamilya Villar ni pagkuha sa mga LGU. Nagkarain-lain ng mga water district kasi sila na yung mauyat. Aba, limpyo gini siya uli. Grabe nga strategy sa business. Ang problema galing, why gid ko na problema sa ginatawag naton nga mga ginasudlan blang nga mga agreement. Like for example, ang PPP ni siya, ang nga scheme, okay gina, galing kiti kon ang kabaylo, ang sakripisyo sa dugang balayran sa consumer, gapigaw man ang ila serbisyo, amo nang hindi gidya naton mabato. Tay kabay pa masulbar niya. Ang dokumento to kung mabaton ko yung matamaton ni plastar. Ay, duperting ang mga abilidad, no? Aksyon Art Panghipon sa Aksyon Hotline. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay
mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko nakadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fritz lang agi kaya nga mo ito. Muna ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz. Ang damdamin lutuan mo, paano mo patatatagin, pasisiglahin. Lutuan mo ng may pagmamahal. Maggi Kusina Serye. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi, ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Mahirap maging isang magician dahil kailangan marami kang magic tricks at dapat laging may bago.
At paano nga ba kung naubos na ang power ng isang magician? Ano ang kanyang gagawin? Tunghayan po natin ang kasaysayan ni Hari at kung ano ang naging bahagi ng pagkaing niluto ng may pagmamahal upang hindi maubusan ng magic. Ano nga bang magic ang maitutulong ng Maggi Magic Sarap sa isang magician? Malalaman natin sa ating kwento na hindi isang magic trick ang kayang gawin ito. Kaya huwag kayong kukurap at tunghayan ang tunay na magic dito sa ating dulang Maggi Kusina Serye. Okay, mga kaibigan. Pagmasdan nyo mabuti itong gagawin ko sa barahang nakikita nyo, ho? Hindi, ho. No, bago ho ito. Hindi nyo pa ito nakikita. Patapusin muna nyo ko. Okay, ito. Pagmasdan nyo mabuti ang hawak kong King of Spades, ho? Huwag kayong kukulap. Alauna. Alas 2. Alas 3. Ayan, ho. Yung King of Spades naging King of Hearts. Sabi ko na nga, luma na eh. Nakanood ko na yan. Ha? Isa pa! Yung bago naman! Hayaan po ninyo. Sa susunod, bago po ipakikita ko. Ano ka ba, Hari? Wala ka na bang ibang maisip na magic tricks? Mga dati pa rin ang ginagawa mo eh. Ako, pasensya ka na, Boss Cadio. Ang hirap lang mag-isip ng bagong tricks eh. Hindi pa pwede yung ganyan. Malulugi tayo. Nilalango na ang mga show natin. Meron nga nagsasaga, pero binubuli ka naman. Mag-isip ka naman ng bago. Mahigit 3 taon ko na kasi itong ginagawa, boss. Kaya talaga mauubusan ako. Kahit naman yung ibang kasama ko, wala na rin maipakitang bagong tricks, di ba? Pero hindi pa pwedeng ganito na lang tayo. Boss, pare-pareho na po ang mga audience natin. Kaya mauubusan talaga ako ng magic tricks. Ano kaya kung lumipat tayo ng lugar, boss? Mahirap yun. Panibago na namang adjustment. Kaya gumawa ka ng paraan. At kung hindi, pareho tayong walang kikitain. Teka, wala po ba akong suswelduhin ngayon? Ano ipasasweldo ko sa'yo? Wala nga tayong kinita ngayon. Kulang pang pambayad sa pwestong pumasok na pera. Boss! Ang daming ticket na hindi nabenta. Kaya pasensya ka na. Ano kaya kung lumipat na lang tayo ng lugar? Doon tayo sa mga hindi pa napapanood ang mga magic tricks natin. Naisip ko na nga rin yan eh. Pero saan naman tayo lilipat? Marami pa tayong ibang karnaval na mapupuntahan. Basta kailangan talaga natin sumubok sa ibang lugar. Pero saan nga? Kapag umalis tayo rito, malamang na hindi na tayo makababalik. Wala na tayong ibang magagawa. Kailangan nating sumugal. At least, kahit papano, may pag-asa tayong manalo. Kung mananatili tayo rito, siguradong olats tayo. Kawawa pamilya natin dahil mamamatay sila sa gutom. Oo nga eh. Pero wag muna ngayon. Isip na lang tayo ng bagong tricks. Pwede naman tayong manood sa ibang magician. At baka sakaling may makopya tayong bagong magic tricks. Nako, malabo yan, Hari. Kaya bahala ka kung gusto mong magstay dito. Pero ako, ayoko na talaga. Ha? Kailangan na natin gumawa ng tunay na magic. Mag-disappear na tayo rito at mag-appear tayo sa ibang lugar. Pinay, pwede po bang makahiram kahit 200 piso lang? Wala po kasi kung kinita ngayon eh. Ang hirap naman kasi ng trabaho mo, anak. Wala ka bang ibang mapapasukan? Wala ka bang ibang alam maliban sa pagmamagic? Kung meron lang nga po sana. Kaso yun talaga ang talent ko yung pagmamagic eh. Sana totoong magic na lang ang alam mo. Kung pwede nga lang po eh. Yung bang kahit walang lamang pagkain sa mesa, pwede kong punuin sa isang kisap mata. Kaya nga, maghanap ka na lamang ng ibang trabaho.
Kaysa naman mamuti ang mata mo sa kahihintay ng grasyang biglang susulpot sa harap mo na parang isang magic. Bahala na po, inay. Basta sa ngayon, kailangan ko talagang mangutang muna dahil wala kaming kakainin ngayong hapunan eh. Gipit din ako, anak eh. Oo. Kaya 100 lang ang mapapahiram ko sa iyo. Mukhang wala ka sa kondisyon na. Nilangaw kasi yung show namin. Wala nang nanonood ng magic tricks ko. Luma na raw kasi. Wala ka na bang maisip na bago? Wala nga eh. Ubus na talaga eh. Pero sana naman hindi pa rin ubus ang bigas natin. Marami pa tayong bigas. Pero wala na tayong ulam. Ganun ba? Naku, Moira, pasensya ka na ha. Dahil 100 piso lang yung pera ko rito. Inutang ko kay inay. Siguro, bibili na lang ako ng gulay dyan sa talipapa. O sige, pwede na yun. Bumili ka na lang ng sitaw, o kalabasa, o kahit na anong gulay na pwede kong igata. Ginataang gulay ang lulutuin mo? Oo. At may nadiskubre akong bagong sangkap na magpapasarap sa aking lulutuin. Ha? Kaya sa pagkakataong to, ako naman ang magmamagic. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagik. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggi Magic Sarap. Ang sarap nitong ginataang gulay ah. Opo, Daddy! Ang sarap nga po! Sabi ko naman sa'yo, Harry. Totoong magic talaga ang gagawin ko. Talaga po, Mami? Magician na rin po ba kayo tulad ni Daddy? Tama ka, anak. Hindi naman talaga ganito kasarap magluto ang mami mo eh. Pero kakaiba talaga ang sarap nitong niluto niya ngayon, ha? Moira, sabihin mo nga sa akin, ano ba talagang magic ang ginawa mo? Siyempre, unang-una, niluto ko ng may pagmamahal tong ginataang gulay. Wow. At pagkatapos, binudburan ko ng Maggi Magic Sarap. Ha? Ayun! Kaya naman pala parang magic talaga eh. At dahil sa sarap nitong kinakain ko, naku, bigla ako nakaisip ng mga bagong magic tricks! Alauna, alas 2, alas 3. Wow! Ang galing! Bagong magic yun ah! Thank you! Oo, ang galing talaga ni Harry! Para talaga si Harry Potter! More magic! Okay, sige. Relax lang kayo yan. Dahil marami pa akong bagong bao na magic tricks, ha? Isa-isa lang po para may suspense. Ayos yan! Okay. O, ito. Tingnan nyo, ho. Tingnan nyo, ho. Okay! Nay, eto na po ang bayad ko sa inyo. Yan. Abay, kabilis! Ayan po. Eh, bakit 200 pesos ito? 100 lang naman yung utang mo, di ba? Okay lang po yun, Nay. Marami po kasing nanood sa aking magic show. Talaga lang, ha? Opo. Eh, akala ko ba naubusan ka na ng magic tricks? May kakaiba rin po kasing magic na ginawa ng asawa ko. Mas magaling na po siyang magician kaysa sa akin. Ibig mong sabihin, siya ang nagturo sa iyo ng bagong magic tricks? Hindi po yun. May kakaiba po kasing sarap ang niluluto niyang pagkain. Parang magic na nagbibigay sa akin ng sigla at gana kaya nakakaisip ako ng bagong magic tricks. Ano bang magic yun? Nay, pumunta po kayo sa amin para matikman niyo rin ang kakaibang sarap na handog ng Maggi Magic Sarap. Aba, masarap nga itong ginataang gulay.
Para talagang magic. Opo, inay. At kapag ganitong kasarap ang pagkain araw-araw, naku, hindi na ako mauubusan ng magic tricks dahil lagi akong may maiisip na bago. Daddy, turuan pa ninyo ako. Gusto ko rin po maging magician. Anak, sa iyong mami ka magpaturo dahil mas magaling siyang mag-magic. Bay, kitang-kita naman ang galing niya sa mga pagkaing inihahain niya sa atin, di ba? Ay, oo naman. Dahil gusto kong ipakita sa inyo ang aking pagmamahal. Damang-dama ninyo yon sa sarap ng inyong kinakain. Sarap na handog ng Maggi Magic Sarap. At hindi isang trick ang sarap na tinutukoy ko. Dahil lasap na lasap nyo ang linamnam ng tunay na sarap. Sarap na may kasamang pagmamahal. Oo, Moira. At maraming salamat sa pagmamahal na ibinibigay mo sa aking anak at apo. Hindi lang po sila, inay. Siyempre kasama rin po kayo sa minamahal ko. At ang nagmamahal, nagmamagi Magic Sarap. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Inyo pong natunghayan ang kakaibang magic na ipinakita ng mapagmahal na asawa ni Harry. Dahil tunay na magic ang hatid ng pagkaing niluto ng may pagmamahal. At siyempre, merong ding Maggi Magic Sarap. Siya nga pala mga kaibigan, ang magical ginataang gulay na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggi.ph. Maraming salamat po. Ang lahat ay nagluluto na nagkagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light inuman. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila lang sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba niya nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na.
bukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mga siya. Matinandaan na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Di sa linggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, ma-idol kong Aksyon Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan kong mga program nila, mga angkor manda, kaya ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-open sa Action BBB program with Action Rex Cantata. Action Hotline! Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!